din ako interesado sa sertifikados. Ang sabi niya, alam niya kung saan mga raw materials at kung paano gawin ito. Kailangan lang niyang gagawa nito. Sa inyo ako tinuro. Sertifikados talaga, ah. Kanya-kanyang trip lang yan. Alam mo, minsan hindi ko pa nakita yung ROA 666 na yan eh. Pero maayos siyang katrabaho. Sige, game ako dyan. Hindi to trip, pre. Pagliitin mo magagawa natin sertifikados, maibabalik natin sa mundong ito. Kakaibang droga na yun. Tatago tayo. Sino ba yung binasya mo? Ako. Pero sa unang taon, ako muna kakapit ng malaking porsyento. Pero huwag kang mag-alala. Makukuha mo din sa'yo. Sa isang linggo, pupunta ako si Roa 666 sa Santa Rosa para kausapin siya. Magpapakita siya sa'yo? Ano sabi niya? Sa totoo nga, puti. Ayoko nang bumalik sa putang yung lugar na yun, Brad. Pero kung gold mine yung lugar na yun, mamahalin ko ulit yun. One theory is that the rare plant from which it is made had gone extinct. Yes, there are synthetic versions out there, but they're not as potent as the genuine product. And so these days, a 20-year-old packet of genuine Siete Picados is a sort of holy grail for drug connoisseurs commanding insane prices. Pablo Cordero. Roa 666. Hindi ko ni-expect na isa ka pa lang. Hi. Walang nakakaalam kung ano ang nangyari kay Pablo sa Santa Rosa. Pero pagkapalit niya ay agad silang lumipat ng GNP sa apartment na ito sa Metro Manila. Hindi nagtagal ang nangyari. Ito ang malagim na pagtatapos ng buhay ng isang gumon sa bisyo. Ilang buhay pa kaya ang kukunin ng salot at drogang ito? Paano malalaman kung ang mahal mo sa buhay ay isa ng biktima? Alamin sa pagbabalik na ibulgar mo kay Padrino. Abel, nasaan tayo? Hindi mo ba tatandaan, Mara? Kasi Santa Rosa tayo. Umalis na ako sa lugar na to ah. Paano? Hanggang kailan mo ba iwas sa Santa Rosa? Kung saan nagsimula, din magtatapos. Hindi pa lang yung ka bumalik dito. Abel? Gising. Good morning, Miss Beautiful. Nag-overheat kasi sa akin eh, kaya nakigib ako sa bahay dyan. Medyo kakaiba yung tubig dito eh, no? Parang magaspang. Hindi kaya masira yung radiator ko. Ganyan talagang tubig dito. Dahil dating may minahan ng pilak dito eh. Kaya
rin tinawag ng Santa Roja to dahil wala ang lumalabas ng tubig sa kundi niya. Wow. Merong minahan dito dati. Ba't parang yung mga nadaanan nating bahay mas mahirap pa sa daga? Tagal na kasi nasirada ang minahan dito. Kaya naghirap na rin yung mga tao dito. Sa impyernong bayan ko. Oy, Maneda. Sigurado ko ba sa desisyon mo bumalik dito? Alam mo, kung sa tingin mo parang hindi ka naman makakatulong sa investigasyon ito, baka mas mabuti yung iba na isama ko. Alam mo, Blanco, okay lang ako. Ang mahalaga naman dito, kung ano yung sagot na mahanap natin dito. Hindi kung anong nararamdaman ko para sa bayan nito. Okay. Sabi mo eh. Basta ako, pagkatapos ng investigasyon natin dito, kailangan ko mag-unwind. At yung unwind na sinasabi ko, may patay scene. Ano mo nandito? Alam mo, ibang klase ka na talaga, Blanco. Puro chicks ang inaatupag mo eh. Paano ka mag-aasawa ulit niyan? Hindi mo siniseryoso mga babae. Ano mo muna ako? Siniseryoso akong babae. Kapag siniseryoso ako, pag di na ako seryoso, di playtime lang. Diba? Kasi ako, kapag mahal akong tao, lahat ng bebon, mahal ko. Kung ano pa yan, Bob? Bebot na bata, bebot na petit, ano mas masaya sabi ko? Alam mo, maraming iba-ibang babae. Kailangan mo lang talagang matutunan na appreciate yung mga yan, ha? Yung mga bebot na masungit, kagaya mo. Kailangan na maraming pasensya. Bebot na pa-cute, bebot na pa-astig, bebot na mabango, bebot na may flavor, bebot na malinis, bebot na marumi, bebot na Maria Clara,